Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So katulad guys na nakita nyo sa post ko sa Facebook page ng Sulit Tech Reviews, nandito na ngayon sa atin ang Xiaomi Mi 10 Pro 5G. Pag-usapan natin. Okay, ito na siya guys. Mainit-init pa. At kagaya na makikita nyo, kulay black pa rin yung box. Merong malaking 10 doon sa gitna, Pro at 5G sa baba. At sa taas naman makikita natin yung logo ng high-res audio at Xiaomi. At ang variant na bubuksan natin ngayon guys ay ang 256GB. Okay, open natin. Okay, so pag open natin, bubungad sa atin ng puting-puting document sleeve. Xiaomi, consistency naman sa kulay. Kulay black yung box, tapos kulay white naman yung document sleeve. Sa loob ng document sleeve, nandiyan yung SIM ejector, USB-C to audio jack adapter, syempre documents, at lastly, yung case na hindi jelly, medyo matigas siya guys. Mukha na siyang TPU case. Okay, so ito na guys yung Mi 10 Pro 5G. At ang color na nakikita nyo ngayon ay yung starry blue. Pero may isa pa siyang kulay, yung pearl white. At kagaya ng mapapansin nyo guys, super ganda. Nakamat finish siya kaya hindi ganun ka fingerprint magnet yung texture niya sa likod. As in, ang ganda talaga guys. Mabuti na lang ganito yung setup ng camera niya, hindi yung mukhang iPhone na square. At sa taas ng phone, makikita naman natin yung speaker grill, IR blaster, at microphone. Sa baba naman, nandiyan yung SIM tray, USB-C port, microphone, at speaker grill ulit. Nasa right side naman, yung volume rockers at power lock button. At sa harap, makikita natin yung punch hole selfie camera. Sadly guys, walang naka-install na screen protector. Okay, balik tayo sa box. Sa ilalim, makikita naman natin yung USB-C cable. At syempre, nandyan yung charging brick na 65 watts. Sobrang laki guys. Ang bigat pa. Okay, so sa setup ko muna, pag-usapan natin ng specs. Sa display, meron siyang 6.67 inches Super AMOLED display, 1080p na merong 386 ppi. Pagdating naman sa chipset at operating system, meron tayong Snapdragon 865, pinakabago guys, 7nm plus. At on top of Android 10, meron tayong MIUI 11. At sa variants, meron tayong dalawang 256GB internal storage sa variant, isang 8GB of RAM at isang 12GB of RAM. Pero yung pinakasagad niya, 12GB of RAM pero 512 yung storage. At yung kanyang storage ay naka UFS 3.0 na. Sa camera, meron siyang quad camera setup, isang 108 megapixels na merong 1.7 aperture na main shooter, 8 megapixels na 2.0 aperture na telephoto lens na merong 10 times hybrid optical zoom, 12 megapixels na 2.0 aperture na para naman sa portrait shots na merong 2 times optical zoom, at yung ultra-wide camera niya na 20 megapixels na merong 2.2 aperture. Sa selfie camera naman, meron tayong 20 megapixels 2.0 aperture. At lastly, sa battery, meron tayong 4,500 mAh na battery na capable sa 65 watts fast charging. Okay, una natin pag-usapan guys, syempre ano pa ba? Performance. Hindi ito guys yung kauna-unahang Snapdragon 865 na phone sa market, pero isa to sa mga Snapdragon 865 na phone na pwede mong mabili ngayon. At dahil Snapdragon 865 yung chipset ng Mi 10 Pro, isa lang ibig sabihin yan. Isa to sa pinakamabilis na Android phone sa ngayon. At para mapatunayan yan, syempre ano pa ba? Mag-Antutu benchmark tayo. Okay, total score natin 559,763. At nakikita nyo ba yung text dun sa ilalim ng total score? Defeated 95% of users. So ganun ka-powerful guys yung Snapdragon 865. At for comparison lang, yung previous champion natin sa Antutu, yung ROG Phone 2, ang score niya lang ay 511,866 nung tenest natin siya. So in short, napakalaki ng difference ng Snapdragon 865 sa Snapdragon 855 Plus. Sa GPU naman, meron siyang Adreno 650 na merong max clock speed na 587 MHz. At para matest natin yung performance ng Mi 10 Pro pagdating sa gaming, sinet ko yung Asphalt 9 sa high settings, and as expected guys, hindi alam ng Mi 10 Pro kung ano ang frame drops. Ang alam niya lang ay yung word na smooth.
Isama na rin natin sa performance ang in-display fingerprint scanner niya. Okay, hindi pa rin naka-ultrasonic fingerprint scanner ang Mi 10 Pro. So, matik, syempre, mabilis yan. As in, pagka-lock mo sa phone, pwede mo agad i-unlock, agad-agad, instant. Naka MIUI 11 na rin siya out of the box. At nandito pa rin yung usual suspects natin katulad ng second space, ang paborito ng lahat. So, test natin yung speed ng second space. So, yung left thumb ko guys ay yung second space. Yung right thumb ko naman ay yung main space. So, try natin. At kagaya ng sinabi ko kanina, yung storage ng Mi 10 Pro ay naka UFS 3.0 na, which is good news. Pero sana lang sinagad na nila sa 3.1, pero well, andyan na yan. Kaya suggestion ko lang guys, kung bibili ka ng Mi 10 Pro, make sure lang na isagad mo na sa 12GB of RAM na variant para sagad din yung performance. Okay, sunod natin pag-uusapan ay yung display ng Mi 10 Pro. Okay, meron lang siyang 1080p na resolution, pero hindi nagtatapos dyan. Super AMOLED screen. Number 2, DCI-P3 at HDR10 Plus na yan. Number 3, 90Hz ang screen refresh rate niya. Number 4, 180Hz naman yung touch sensing niya. At number 5, 500 nits maximum brightness. In short, accurate ang display ng Mi 10 Pro pagdating sa kulay. Mas maliwanag din compared sa typical na mga Super AMOLED displays. Sensitive din yung screen niya sa touch na advantage kapag gamer ka. At syempre, 90Hz yung screen refresh rate kaya super bilis ng response ng screen. At sa totoo lang, ang ganda talaga ng screen ng Mi 10 Pro. Meron siyang curved display guys, katulad ng sa Mi Note 10. Pero di katulad ng Mi Note 10, walang discoloration sa curves niya. So pantay na pantay yung kulay. At hindi rin malaking issue para sa akin yung punch hole selfie camera. Kapag palagi mo nang ginagamit yung phone na to, hindi mo na yun mapapansin. Well, madami tayong pag-uusapan sa battery ng Mi 10 Pro dahil hindi lang siya basta may malaking battery capacity na 4,500 mAh, kundi number 1, compatible siya sa 65 watts fast charging. Number 2, compatible siya sa 30 watts fast wireless charging. Number 3, meron siyang power delivery 3.0. So, pwede siyang gawing power bank. At number 4, pwede din siyang reverse wireless charger. At 5 watts yung speed niya. So, di ba? Napaka-useful ng battery ng Mi 10 Pro. Hindi lang basta malaki yung capacity. Pero, kumusta yung real-life battery performance niya? So, tinest ko siya guys. Nag-play ako ng continuous YouTube video via Wi-Fi na naka-max yung brightness. At kagaya na makikita nyo ngayon sa screenshot, nakakuha tayo ng 6 hours and 12 minutes na screen on time, pero meron pa tayo natitirang 46% na battery. So, easily, makakakuha tayo guys ng 12 to 13 screen on time dito sa Mi 10 Pro. Sa charging naman, nag-start ako sa 46% at ito yung nakuha kong data. Nakatungtong siya ng 50% within 1 minute lang guys. 80% 13 minutes at na fully charged siya 100% 30 minutes. So, ano masasabi natin sa battery performance ng Mi 10 Pro? Una, maganda yung battery. At number 2, mabilis pang i-charge. At sunod, na pag-uusapan natin ay yung camera. Kung hindi nyo lang alam guys, sa DxOMark, hindi lang ang Oppo Find X2 Pro ang number 1 sa ranking. Pati ang Mi 10 Pro ay number 1 din sa DxOMark. So, dalawa silang hari ng DxOMark sa ngayon. Kaya, in the future, kailangan talaga nating magawa niyan ng comparison. Okay, ulitin muna natin ha. Meron siyang 108 megapixels na merong 1.7 aperture. At yung kanyang sensor na ginamit dito ay Samsung ISOCELL Bright HMX. Yan yung same sensor na ginamit sa CC9 Pro. Tapos meron din siyang 8 megapixels na telephoto lens, 12 megapixels na portrait lens, at 20 megapixels na ultra-wide lens. So check natin ngayon yung sample images.
Okay, well, kaya ano nakita nyo guys, totoo nga. Ang ganda talaga ng mga images na kuha ng Mi 10 Pro. Speechless ako. Super detailed at kahit sagad yung zoom, katulad nung nakita nyo kanina, maganda pa rin yung quality. At kung gusto nyo pa ng ibang sample na shots, abangan nyo ang review ni Sir Richmond Tan aka Gadget Sidekick dito sa Mi 10 Pro. Nandiyan yung link ng kanyang channel sa baba. Okay, dun tayo sa selfie camera. Meron tayong 20 megapixels na meron 2.0 aperture which is more than enough para sa front-facing camera. At sa review nito guys, meron tayong sample shots ng selfie camera. Pero hindi ako. Si Pinoy Tech Dad yung magbibigay niyan sa atin. So, Pinoy Tech Dad, pasok! What's up everyone? Ako nga pala si Janus ng Pinoy Tech Dad at Pinoy Tech Dad Vlogs. Ako muna magte-take over para kay Sir Sulit Tech Reviews para sa segment ito. Ito ang Xiaomi Mi 10 Pro front-facing camera test. Ngayon, ang Xiaomi Mi 10 Pro front-facing camera ay merong 20 megapixels na quality. Kaya nito mag-record ng Full HD at HD quality videos at 30 frames per second. Pero definitely, I would highly recommend using Full HD tulad nito para sharper image ang makukuha nyo. Ngayon, test natin ang capability niya para sa HDR toning. Ibig sabihin nun is kung mabablow out ba yung background tulad ngayon, well, kita nyo naman. Sobrang bright ng background ko ngayon. Andyan yung sunlight. Pag umalis ako sa front-facing camera, makikita nyo yung sunlight. Pag bumalik naman ako, blown out yung image sa likod. So yun yung AI niya, nag-a-adjust siya. Pag nakita niya na merong tao na nagsasalita sa harap ng camera or may tao sa harap ng camera, nag-a-adjust yung brightness niya. Ngayon, wala nang problema pag yung light source is directly nakatama sa'yo, hindi ka against the light. And test naman natin yung stability niya. Kung meron mo siyang image stabilization pag naglalakad. Hindi ganun ka-shaky yung image natin dito. So definitely napakaganda ng front-facing camera ng Xiaomi Mi 10 Pro. I-test naman natin next yung capability ng Xiaomi Mi 10 Pro front-facing camera pag sa gabi or night mode. And ito naman yung front-facing camera test natin para sa gabi pag ginagamit natin sa nighttime. Ang front-facing camera ng Xiaomi Mi 10 Pro. Ang light source ko, ito lang, nasa harap ko, papakita ko sa inyo. And syempre kasama na natin yung moon. So ito, pag lumayo tayo, pag tumalikad tayo, ito yung makikita natin. Well, halos wala tayong makita sa mukha. Side view. Malayo sa light source. And then, balik tayo sa light source. And I can see, medyo okay yung stabilization ng front-facing camera kahit naglalakad ka. Hindi ganun ka-shaky. Anyway, hanggang dito na lang i-test natin para sa front-facing camera for Sir Sulit Tech Reviews. And if you haven't subscribed to my channels yet, please subscribe to Pinoy Tech Dad at Pinoy Tech Dad Vlogs para sa Tagalog content. Anyway, kita-kita ulit tayo sa susunod na collaboration namin ni Sir Sulit Tech Reviews. Okay, dun tayo sa verdict guys. So, magkano muna yung Mi 10 Pro 5G? So, magre-range siya from 43,500 hanggang 44,000 pesos. Depende dun sa variant na pipiliin natin. So, sulit ba yan? Mabilis ako guys sa sasagot ng oo, sulit yan. Bakit? Kasi yung Mi 10 Pro, ang isa sa pinakamurang Snapdragon 865 na phone ngayon na mabibili mo. Kumpara naman dun sa Samsung S20 Plus na nasa 55,000 yung price at lowest variant pa lang na yan. So easily, marirecommend ko sa inyo itong Xiaomi Mi 10 Pro 5G kahit nakapikit pa ako. Pero okay guys, sa tingin nyo ba sulit yung Mi 10 Pro? Please comment down below. At kung naka Mi 10 Pro ko ngayon, please share mo naman experience sa amin. I-comment mo na rin dyan sa baba. Maraming salamat ulit kay Mr. Gadget Sidekick, Sir Richmond Tan. Thank you for making this video possible. At special thanks din kay Pinoy Tech Dad sa pagsama sa video na to. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to para makita natin kung ito na bang Xiaomi Mi 10 Pro 5G ang susunod nating flagship phone na bibilin. Again, don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang dito muna. Para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.